So andito ko ngayon sa San Jose Camso, Camarines Sur. Magkakain kami ng umami dito sa isang mamihan. So yan yung area. Doon kami galing. Yan. Yun ang papunta doon sa bahay namin. Pero may binili kami ng gamit. Dito lang kami galing. Yan. So ito yung pwesto namin. Ito yung special ni ate. Yan. Yung malaking dalawang kaldero. Doon yung sabaw. Kumukulong sabaw. Yan yung secret. So ito na yung order namin. Yan. Wow!